Sa gitna ng yelo, naglalakad ang isang mandirigmang walang pangalan. Ang bawat hakbang niya ay parang yabag ng kalungkutan sa walang hanggang taglamig. Ang katahimikan ng paligid ay parang awit ng mga alaala na matagal nang naglaho. Ang hangin may dalang alaala ng labang matagal nang matapos. Ang bawat ihip ay kwento ng mga mandirigmang nagbuwis ng buhay. At sa hangin, naroon pa rin ang mga pangako ng paninindigan. Sa ilalim ng yelo, may tinig na tumatawag sa kanya. Isang tinig na puno ng lungkot at paalala na kahit gaano kalayo ang nilakbay, ang nakaraan ay laging marunong humabol. Mga refleksyon ng kabiguan, mga apoy na matagal nang nawala. Ngunit sa bawat patak ng yelo, naroon ang mga alaala ng tapang. Dahil sa dilim ng kabiguan, doon lumalago ang lakas ng loob. Ang kanyang espada may sumpang hindi kailanman namamatay. Bawat hiwa nito ay kwento ng paghihiganti at sakripisyo. Ngunit higit sa lahat, ito ay paalala ng pangakong kailanman ay hindi niya nilimot. At muli siyang haharap sa apoy ng kapalaran. Dahil ang tadhana kahit gaano kalupit ay dapat harapin. At sa kanyang puso, naroon pa rin ang apoy ng pag-asa. Sa harap niya, isang halimaw na nilalang ng apoy at galit. Sa isang iglap, nagliyabang langit at umalulong ang lupa. Ang init at lamig, nagtagpo sa isang laban na walang hanggan. Nagbanggaan ang dalawang puwersa, ang lamig laban sa apoy. Ang lupa ay nagbitak at ang hangin ay nagnit-ngit. Isang sagupaan ng dalawang kapalaran na itinakda ng panahon. Nagising ang mga sinaunang runa sa ilalim ng kanyang baluti. Kumikislap ang mga simbolo ng yelo sa dilim ng labanan. At sa isang hiyaw, kanyang pinakawalan ng kapangyarihan ng walang hanggang taglamig. Tumigil ang lahat at ang katahimikan ay bumalot sa mundo. Walang apoy, walang sigaw, tanging lamig at alon ng hangin. Ang digmaan ay natapos, ngunit ang sugat ay nananatili. Sa likod ng bakal, nananatiling buhay ang pusong sugatan. Matatag ngunit pagod, malakas ngunit puno ng pangungulila. Naalala niya ang tinig ng isang kaibigan, isang boses na nagsabing, ang tapang ay hindi sa panalo, kundi sa pagpapatuloy. At doon niya muling naramdaman ang init sa loob ng lamig. Muling nanumpa ang mandirigma, hindi na siya urong. Ang bawat laban ay hakbang patungo sa kapayapaan. Ang bawat sugat ay marka ng kanyang katatagan. Sa pag-akyat ng araw, unti-unting natutunaw ang dilim. Ang yelong bumalot sa mundo ay nagsimulang maglaho. At sa liwanag ng umaga muling nabuhay ang pag-asa. Naiwan ang espada bilang pamana ng lakas at katahimikan. Isang paalala na sa bawat pagtatapos may panibagong simula at ang kapayapaan ay bunga ng mga sakripisyong hindi nakita. Muling naglakbay ang mandirigma sa gitna ng hangin at niebe. Tahimik, ngunit buo ang loob. Hindi niya alam kung saan patungo, ngunit alam niyang may dahilan. Isang huling titig pabalik, isang paalam sa nakaraan. Ang mga alaala ay mananatili, ngunit hindi na siya bihag ng mga ito. Ngayon, siya ay malaya. Sa dulo ng lahat, nanatili ang lamig, ngunit sa loob nito, nabuhay ang pag-asa. Ang puso ng mandirigma ay muling tumibok at sa katahimikan ng niebe, narinig niya ang bulong ng bagong umaga. Sa langit, sumikat ang bituin ng hilaga, gabay ng mga nawawala. Itinuro nito ang landas patungo sa bagong paglalakbay. At doon, muling nabuo ang kanyang ngiti, tahimik, ngunit puno ng pag-asa. Habang siya ay naglalakad palayo, sumabay sa kanyang hangin ng taglamig. Hindi na siya ang mandirigmang walang pangalan. Dahil sa bawat hakbang, dala niya ang kwento ng lakas, sakripisyo, at pagbangon. Sa mundong binabalot ng yelo, iisa lang ang natitira, ang apoy ng pusong marunong magmahal.